Magandang gabi, Pilipinas! Kwentong politiko na. Oras na muli para pag-usapan ang mga kaganapan sa mundo ng politika ngayong maghapon, araw ng Miyerkules, February 7, 2024. Ako si Charmaine Abong. Magandang gabi sa iyo, partner Chico. Magandang gabi, partner Charmaine, at syempre sa ating mga taga-subaybay. Worldwide, mahaba-habang kwentuhan na naman ito, kaya patuloy lang tumutok. Ako po si Jigo Postolero. Narito muna ang ating mga politiko headlines ngayong gabi. Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte dinedma si PBBM sa pagbisita nito sa kanilang syudad. At kilalang Duterte alay sa Senator Bongo, iginiit na magkakagulo sa oras na dakipin ng ICC si former President Duterte. Habang mga transport executive inireklamo sa ombudsman dahil sa issue ng PUV modernization program. Para sa ating Politiwu of the Day, the WHO ang mambabatas na tablado raw sa pamimirata ng isang media relation officer. At sa ating politiko snitch, presidential sister na si Senator Amy nag-alakop ito pero parang nga ba kanino? Sa detalye ng ating mga balita, bumisita si Pangulong Bongbong Marcos sa baluarte ng mga Duterte sa Davao City upang daluhan ang ilang aktibidad. At hindi katulad ng ibang local chief executives, mapapansin na hindi sumipot ang alkalde ng lungsod na si Baste Duterte na kamakailan ay nagpakawala ng tirada laban sa Pangulo. May report si Eileen Taliping. Sa gitna ng alitan ng mga Marcos at Duterte, bumisita si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa baluarte ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Davao City. Pinangunahan ng Pangulo ang inaugurasyon ng Davao City Bulk Water Supply Project kaninang umaga. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo na kailangang masigurong may sapat na supply ng tubig sa bansa dahil na rin sa nakaambang krisis na dulot ng El Nino phenomenon. Kapag nagkaproblema sa supply ng tubig, sinabi ng Presidente na magdudulot ito ng pagbagsak ng kalidad ng pamumuhay, maapektuhan ang mga aktibidad pang ekonomiya at kaayusan. It is for this reason that I continually stress the urgency of improving water security and directed agencies concerned to expedite the completion of all water projects across the country. Any disruption to the water supply, such as the one posed by the El Nino phenomenon, which we are feeling the effects of now, degrades our quality of life. It dampens our economic activity and can fuel disorder. Of all emergencies, water scarcity is the hardest to contain. It is, however, preventable. Samantala, kapansin-pansin naman na no-show si Davao City Mayor Baste Duterte sa dinaluhang aktibidad ni Pangulong Marcos Jr. Matatanda ang binanata ni Mayor Baste ang Pangulo at pinagbibitiw pa ito sa pwesto dahil sa issue ng People's Initiative, pati na rin ang panggigipit umano ng Kamara kay Vice President Sara Duterte at dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay naman sa reklamo laban sa kanya sa International Criminal Court. Kasama sina VP Sara at Mayor Baste sa guest list ng mga aktibidad ng Pangulo sa Davao City. Pero sa ikalawa at pangatlong aktibidad lamang ni Pangulong Marcos Jr. sa Davao City, nagpakita si VP Sara at siya ang nagpakilala sa Presidente. Subalit matapos ang talumpati ay agad ding umalis ito at hindi na sumama sa photo opportunity na karaniwang ginagawa pagkatapos ng aktibidad. Ito si Eileen Taliping para sa Kwentong Politiko. Naniniwala si dating Senador Antonio Trillanes IV na dapat kanselahin ng Philippine National Police ang lisensya at maging ang higit 300 baril ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kasunod na rin ito ng pag-incite to sedition o succession nito. Ayon kay Trillanes, posibleng gamitin ni Duterte ang nasa 364 na baril laban sa gobyerno. Una ng kinwestiyon ni SIBAC Party List Representative Eddie Villanueva ang tila labis-labis na bilang ng baril na maaaring ipangalan sa isang individual. Kaya inihain ni Villanueva ang House Bill 9718 na naglalayong itakda sa 20 armas ang pinakamaraming bilang
na maaaring ipangalan sa isang gun owner. Ibinabala ni Senador Bongo na posibleng magkagulo pag ipaaresto na si dating Pangulong Rodrigo Duterte ng International Criminal Court. Kaugnay pa rin ito sa gera kontra droga noong kanyang pamamalakad bilang presidente. Kung bakit ihahatid yan ni Raymond Tinasa. Nagbabala si Senator Christopher Bongo na magkakagulo kung aarestuhin si ating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kinakaharap na reklamo sa International Criminal Court kaugnay sa madugong anti-drug war. Reaksyon nito ni Go sa sinabi ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na mayroon umanong impormasyon si Duterte na maglalabas na ng arrest warrant laban sa kanya ang ICC. Sinabi ni Go, hindi papayag si Duterte na aarestuhin siya sa Davao, lalo wala naman daw jurisdiksyon ang ICC sa Pilipinas. Ayon sa senadora, pinanghahawakan din na dating Pangulo ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi makipagtulungan ang gobyerno ng Pilipinas sa ICC. Samantala, normal at mukhang hindi naman daw nababahala si Duterte sa balitang pag-aresto sa kanya ng ICC at mukhang mas nag-alala pa raw si Roque. And papasok ka rito, arestuhin mo yung former president sa Davao without cooperation, without coordination. Yun, magulo yun. Papa-aresto ba naman yun si former president? Ako, si Raymond Tinasa, para sa Kwentong Politiko. Naghain ng reklamo ang transport group na Manibela laban sa ilang opisyal ng Department of Transportation kaugnay pa rin sa PUV Modernization Program ng pamahalaan. Sa inihaing complaint ng Manibela sa Office of the Ombudsman, nilabag ng DOTR at LTFRB officials ang saligang batas at ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act dahil hindi ito kumonsulta sa mga apektadong sektor bago isulong ang programa. Kabilang sa mga inireklamo ay sina Transportation Secretary Jaime Bautista, Office of Transport Cooperatives Chairperson Ferdinand Ortega at LTFRB Chairperson Chofilo Guadis III. Nang hingi ng komento, sinabi ni Bautista na hindi pa nila natatanggap ang kanilang kopya ng reklamo. Pero naninindigan nito na sumusunod sila sa mga probisyon ng 1987 Constitution. Ipinagtanggol ni Bataan Representative Geraldine Roman ang reaksyon ng mga kapwa kongresista mula sa pambabatikos ng Senado. Ayon kay Roman, nasakta ng mga kongresista sa mga naging pahayag ng mga senador na tila pinaramdam sa kanila na mas mataas ang mga ito kaysa sa mga kongresista. Naniniwala rin ang kongresista na hindi dapat nagkaroon ng tensyon sa dalawang kapulungan noong una pa lamang. Ipinagtanggol din ni Roman ang House Resolution 15262 na pinagtibay ng Kamara upang ipahayag ang pagsuporta ng mga kongresista kay Romualdez laban sa pag-atake mula sa Senado. Ikinatuwa ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang mataas na trust at performance ratings na nakuha ng Kamara. Ayon kay Romualdez, makakatiyak ang publiko na mas ganado silang ipatupad ang kanilang mandato para sa ikakabenepisyo ng taong bayan. Indikasyon din aniya ito na ang kanilang hakbang upang mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino ay may positibong reaksyon. Batay sa tugon ng mga survey ng Okta Research, tumaas sa 64% ang trust rating ng House Speaker mula sa 60%, habang mula naman sa 61% ay tumaas sa 65% ang performance rating nito. Pinalaga ni Senador Bongo ang rekomendasyon ni United Nations Special Rapporteur na si Irene Khan kaugnay sa Anti-Terrorism Act at Cybercrime Prevention Act. Giit ng senador, maayos namang umiiral ang hudikatura sa ating bansa. Nagbabalik si Raymond Tinasa. Pumalag si Senator Christopher Bongo sa rekomendasyon ni UN Special Rapporteur Irene Khan na inapil
o ibawalang bisa ang Anti-Terrorism Act at ang Cybercrime Prevention Act. Sinabi ni Go na dapat isaalang-alang ni Khan ang soberenya ng Pilipinas at ang democratic institutions ng ating bansa. Ayon kay Go, ang mga batas ng Pilipinas ay masusing pinag-aralan para protektahan ang buhay ng bawat Pilipino at may taguyod ang national security. Nanindigan si Go na ang mga assumption na ito ni Khan ay hindi sumasalamin sa realidad at pangangailangan ng Pilipinas. Maayos na umiral aniya ang ating judicial process at ang mga mekanismo ng ating bansa para matiyak na ang mga batas ay matutupad ng tama na may respeto sa karapatang pantao at sa rule of law. Iginit rin ni Go na mayroon namang oversight functions ang Kongreso para pag-aralan kung may mga batas mga kailangang amendahan o i-repeal. Kaya umapela si Go kay Khan na itigil na ang pakikialam sa mga usaping panloob ng Pilipinas at respetuhin ang ating mga batas at mga institusyon. Dapat aniyang pagtuunan na lamang nito ng pansin ang kanyang mandato bilang UN Rapporteur at maging patas sa lahat na walang kinikilingan. Ako, si Raymond Tinasa, para sa Kwentong Politiko. Nilinaw ng mga kongresista na tutol pa rin sila sa recreational use ng cannabis o marijuana. Yun kay House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert Ace Barbers, ang itinutulak lang nila ngayon ay maging legal ang paggamit bilang medical use sa mga pasyenteng lubos na nangangailangan. Sa joint hearing kanina, pangunahing tinalaka ay ang mga panukalang layong gawing legal ang paggamit ng medical cannabis sa bansa bilang compassionate alternative means ng medical treatment sa mga kwalipikadong pasyente. Sa ngayon, pinaplansya na lang ng Technical Working Group ng Joint Committees ang nabuo nilang report at detalye hinggil dito. Giit ng mga mambabatas, matagal nang itinutulak ang panukala at sa ilalim ng kongresong ito, sana'y tuluyan na itong maipasa, lalo't marami ang nangangailangan ng cannabis para sa medical use. Sa ngayon kasi, may special permit naman kung talagang kinakailangan na, pero wala pang partikular na batas na magbibigay tibay rito at magtatakda ng mga partikular na patakaran hinggil dyan. Let me just be clear that the objective of the proposed legislation is not to allow or delist cannabis in the enumeration under the Comprehensive Dangerous Drugs Law. Ang pinopropose lamang po ng bill na ito ay i-allow yung cannabis as for medical intervention. Ikinalugod ni Senator Raffy Tulfo ang pagsisimula ng pagbayad sa mga OFWs na nawala ng trabaho sa Saudi Arabia. Ito ay matapos malugi ang ilang kumpanya sa Saudi noong 2015 at 2016. May detalye si Raymond Tinasa. Ikinatuwa ni Senator Raffy Tulfo ang balitang nagsimula ng matanggap ng mga overseas Filipino workers na nawala ng trabaho dahil sa nabangkaroteng Saudi Arabian construction firms ang kanilang kompensasyon. Una nang inayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na may kabuang 1,104 indemnity checks mula sa Alinma Bank na nagkakahalaga ng mahigit 868 million pesos ang naproseso na ng Overseas Filipino Bank at Land Bank of the Philippines. Sa nasabing bilang, 843 na ang naayos at naibigay sa kinaukulang OFWs. Taong 2015 at 2016 nang ma-terminate sa trabaho ang mahigit 10,000 na OFWs sa Saudi Arabia. Ayon kay Tulfo, bilang chairperson ng Senate Committee on Migrant Workers, lubos ang kanyang kasiyahan dahil matapos ang halos 9 na taon na paghihintay ng mga Saudi OFWs ay makakuha na nila ang kanilang insurance claims. Ito ay bilang pagtupad niya sa pangako ni Saudi Crown Prince Mohammed bin Salman na bayaran ng kanilang gobyerno ang ating mga OFWs. Labis naman ang pasalamat ni Tulfo
kay Pangulong Marcos sa kanyang dedikasyon sa pagtulong at pagtutok sa kapakanan ng mga tinagurian nating mga makabagong bayani, ang mga OFWs. Isang magandang balitang nakarating sa akin kagabi mula sa Department of Migrant Workers o DMW. Finally, sinimulan na ang payout para sa ating mga OFWs na dating trabaho sa Saudi. Matagal lang hinihintay ng mahigit 10,000 nating mga kababayan ng settlement ng kanilang wage at insurance claims mula nung sila nawala ng trabaho noong 2015 at 2016 dahil sa bankruptcy ng mga construction firms na kanilang pinagtrabahuan. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. Hindi mapigilang alalahanin ni Kabayan Party List Representative Ron Salo si yumaong Migrant Workers Secretary Toots Ople kasunod ng matagumpay na pagbayad ng Saudi government sa mga displaced overseas Filipino workers. Ayon kay Salo, doble kayo ng Department of Migrant Workers upang makamit ang bayad sa mga apektadong OFWs. Pinuri naman ng kongresista ang officer in charge ng ahensya na si Undersecretary Hans Leo Kakdak, maging ang namayapang si Ople sa kanilang dedikasyon na marisolba ang labor claims ng mga OFW sa Saudi Arabia. Kinilala rin ni Salo si Pangulo Ferdinand Marcos Jr. para pagsilbihan at protektahan ang karapatan at kapakanan ng mga OFWs at kanilang pamilya, maging ang matatag na relasyon ng Pangulo kay Crown Prince of Saudi Arabia na si Mohammed bin Salman. Sa aming pagbabalik, Senator Bong Revilla may isinusulong na panukala para tiyakin ang kaligtasan ng bawat kalye. Habang Negros Occidental Governor Bong Lacson, bakit nga ba tinutulan ang planong pagbaklas sa NTF-ELCAC? Kaya't huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Kwentong Politiko. Sa pagpapatuloy pa ng ating balitaan, tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paiigtingin pa ng gobyerno ang mga hakbang para mapaunlad ang ating ekonomiya at matugunan ang mga hamon ng dulot ng inflation. Inihayag ito ng Pangulo sa harap ng pagbagal ng inflation sa 2.8% nitong Enero. Ayon sa Pangulo, para maging stable ang inflation sa mga susunod na buwan, palalakasin ng gobyerno ang mga hakbang nito para matugunan ang epekto ng El Nino. Sa tulong na rin ng National Action Plan at Reactivation Task Force El Nino. Dagdag pa ni Pangulong Marcos, inaasahan ang dagdag na supply ng bigas ng bansa sa tulong ng ating strategic partnerships sa mga bansang tulad ng Vietnam. Pagtitiyak ng Presidente sa publiko, patuloy na magsisikap ang gobyerno para maibsan ang pasanin ng ating mga kababayan. Nais pa imbestigahan ni Senador Bong Revilla ang paglaganap na naglalakihang billboard sa mga kalsada. Aniya, nagdudulot ito ng kapahamakan sa mga motorista. Para sa buong balita, tinutukan yan ni Raymond Tinaza. Inihain ni Senator Bong Revilla Jr. ang Senate Resolution No. 924 para imbestigahan ang paglaganap umano ng mga large-scale billboards sa lansangan. Sinabi ni Revilla
kailangang matiyag ang kaligtasan ng mga motorista sa mga kapahamakan na maaring idulot ng mga naglalakihang billboards. Ayon kay Revilla, lubhang nakaabala ng atensyon ang mga ito, lalo na yung mga nakakasilaw na posibleng magdulot ng aksidente sa kalsada sa mga maaaring madistract dito. Partikular umanong nakaabala sa tensyon ng drivers ang LED at motion billboards. Hindi lamang daw ito maituring na driving distraction and hazard, kundi dagdag pa sa pangambang structural stability ng mga billboards kapag humahampas ang malalakas na bagyo at higit na nakakatakot kapag nagkakaroon ng mga lindol. Kaugnay nito, magpapatawag si Revilla ng public hearing sa ilalim ng Committee on Public Works para talakayin ang kaniyang resolusyon. Ako, si Raymond Tinaza, para sa Kwentong Politiko. At para naman sa ating mga kwentong politiko sa rehiyon, makakasama natin dyan si April Magaling. Kaugnay sa mga kwentong politiko sa rehiyon, magsimula tayo sa Visayas kung saan kinontra ni Negros Occidental Governor Eugenio Bong Lacson na i-abolish o tanggalin ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC. Ayon kay Governor Lacson, wala siyang nakikitang dahilan para itigil ito. Maliban na lang anya ay kung hindi na ito kayang suportahan ng gobyerno. Giit pa ni Lacson, dahil sa NTF-ELCAC, naging mapayapa at progresibo ang mga lokal na pamahalaan sa bansa. Ani Lacson, tungkulin ng pamahalaan na bigyan ng pangalawang pagkakataon ang mga rebeldeng komunista na muling umanib sa gobyerno. Malaking tulong anya ang ELCAC Task Force dahil ito ang nagbibigay ng mga livelihood project at iba pang financial assistance sa mga komunidad. Ayon sa gobernador, hanggat nananatili ang mga insurgent group sa bansa, hindi dapat tumigil ang gobyerno na tulungan sila. Samantala sa Mindanao, ibinaling ni General Santos City Mayor Lorelei Pacquiao ang sisi kay dating Mayor Ronel Rivera kung bakit raw pumalpak ang Gensan LGU na makapasok sa 2023 Good Financial Housekeeping ng DILG. Paliwanag ni Pacquiao, March 18, 2022 nang nagkasa ng evaluation ng DILG. Si Rivera paanya ang nanunungkulang mayor noon dahil Hunyo lamang siya ng formal na maupo sa pwesto. Dahil dyan, binalingan ni Pacquiao ang administrasyon ni Rivera kung kaya't hindi nakaabot ang Gensan sa criteria ng DILG. Nabatid na ang Good Financial Housekeeping pa naman ang isang minimum requirement para magawaran ng Seal of Good Local Governance, partikular na sa criteria ng Financial Administration. Sa bahagi naman ng Bicol Region, nanganganib masibak sa pwesto si San Fernando Camarines Sur Mayor Fermin Mabulo at 5 barangay captain sa kanilang lugar dahil sa kaso kaugnay sa illegal quarrying. Ito ay kung hindi sila makapagsusumite ng counter affidavit o paliwanag sa Office of the Ombudsman hinggil sa kaso. Nabatid na nagugat ang naturang issue matapos ireklamo sila Mabulo dahil sa illegal na transaksyon ng quarrying kung saan kasabwat umano nito ang 5 punong barangay na pinalulusot sa kanilang mga lugar ang mga hinahakot na lupa mula sa quarrying ni Mayor Mabulo. Kahit daw ilang beses na silang pinadalhan ng cease and desist order ng DNR para ipatigil ang illegal na aktibidad, tila dinededma lang daw ito ng mga kapitan maging ng alkalde. Dahil dyan, nagdesisyon ang Sagip Task Force kalikasan na tultukan na ang maling sistema ng mga opisyal. Kaugnay nito, 10 araw ang ibinigay na palugi ng Ombudsman para magpaliwanag ang kampo ni Mayor Mabulo. Sa North Luzon, pansamantala munang ipinatigil ni Governor Melchor Declas ang tourism activity sa Benguet dahil pa rin yan sa nagpapatuloy na forest fire sa ilang parte ng Itogon. Sa ibinabang executive order ni Declas, partikular na sinuspinde ang tourism activity sa kabundukan ng barangay Tonongdan at Dalupirit. Paliwanag ng gobernador, itinuturing nilang crucial o napakahalaga ng naturang hakbang para matigil na ang pagkalat ng apoy. Batay kasi sa report ng BFP Benguet at Itogon MDRRMO, nagsimula ang forest fire nito pang kalagitnaan ng Enero.
Habang sa Metro Manila, hinikayat ni Navotas Mayor John Ray Tiangco ang mga residente ng lungsod na bawasan na o kaya'y tuluyan ng alisin ang basura sa pamamagitan ng pagtangkilik sa kanilang Juana Zero Waste Express stores. Sinabi yan ni Mayor Tiangco nang bisitahin niya ang isang tindahan sa Barangay Bagong Bayad South na isa raw sa siyam na Juana Zero Waste Express store sa Navotas. Ayon sa alkalde, nagbebenta ang mga naturang tindahan ng asin, suka, patis at toyo gamit ang sarili nilang container o lagayan. Sa pamamagitan nito, anya, maiiwasan na ang paggamit ng mga plastik. Makakamura rin umano ang mga residente dahil hamak na mababa raw ang presyo kapag may sarili kang container kaysa sa mga nabibiling nakasashay. Sana masanay po tayo. Yan, may container po tayo. Ugasan lang po natin. Paulit-ulit lang. Pag naubos, punta dito at bibili po tayo ulit. Imbis na parati tayong bumibili ng konti-konti na tapos matatapon lang kung saan-saan yung mga sachet po natin. So, makakatipid na tayo. Makakatulong pa tayo sa environment, sa kalikasan. Ako, si April Magaling para sa Kwentong Politiko. Ready na ba kayong makidabu at makichika sa buhay politiko? Makakasama natin dyan si partner Jigo sa aming pagbabalik. Heto na mga kwentong sureball na bubusog sa kalamnan ng mga marites. Kaya naman hulaan kung sino itong miyembro ng mga mambabatas ang nabigong piratahin o pabalikin raw sa kanyang opisina ang dati niyang media personnel. Ayon sa ating scooper, gusto na ni subject palayasin sa serbisyo ang kanyang present MRO dahil hindi raw ito satisfied sa ipinakitang performance ng kawani. Kaya noong maispatan niya ang dati nitong MRO, abay, kumaripasaw ang mababatas para mangamusta na may kasamang alok na rin na magbalik bakod sa kanyang opisina. Marahil baka dahil sobrang pikon na si subject sa asta ng kanyang present MRO na naidaldal daw nito sa naturang dating staff ang pagiging palpak ng kanyang present MRO na palagi raw missing in action sa oras ng mga trabaho tulad ng mga press briefing ng mambabatas. At para makuha ang loob ng nililigawang dating staff, tinadtad raw ni subject ng pambobola at papuri ang dating staff. Kasunod rin ang pag-alok ng mas malaking sweldo at benepisyo para lang madispatcha nito ang kanyang pulpol na MRO. Pero sa kabila ng tila pamimirata ni subject, tinanggihan pa rin daw ng dating staff ang offer ng mambabatas dahil ayaw naman raw niyang sirain ang tiwala ng kanyang kasalukuyang boss na isa ring lawmaker ng gobyerno. Clue! Ang mambabatas sa tablado sa pamimirata ng MRO ay nagpaulan ng kung ano-anong mga proyekto.
Hep hep! Break muna tayo sa mga issue at heavy news sa politika. Halika't pasadahan natin ang ilan sa mga politikos niche. Sa kabila ng hectic schedule ni Pangulong Bongbong Marcos bilang punong ehekutibo, masayang memories and proud moments ang iniwan nito sa nakaraang homecoming party nila kasama ang mga kapwa niya Lasalista alumni. Dahil sa mga larawan na nagkalat online, spotted ang pagdalo ng Pangulo sa Lasal Green Hills 2024 reunion nitong nakaraang linggo, kung saan ilang mga kilalang personalidad rin ang present sa naturang pagtitipon. Bit-bit ng Pangulo na nakiparty ang misis niyang si First Lady Liza Araneta Marcos, na pawang nakisaya bilang mga normal na mamamayan. Suot pa ang Batch 74 uniform at game na nakikanta pa ng kanilang alma mater hymn. Bukod dito, nag-organisa rin umano ng pagtitipon ang first couple para sa schoolmate ni Marcos Jr. sa bahay ng Pangulo sa Malacañang Park, na may pa-video presentation pa ng kanilang mga naging memories bilang mga Lasalista students. Samantala, Cebuano love naman ang bida ngayon kay Vice President Sara Duterte. Yan ay matapos siyang tila maging artistahin na pinagkaguluhan ng mga lokal sa siyudad ng Cebu. Sa Facebook ni VP Sara, ibinahagi niya ang larawan kuha mula sa mainit na pagtanggap sa kanya ng mga residente. Naika niya kasing init ng sikat ng araw noong mga oras na iyon, kung saan ang ilan umano ay talagang nag-abang sa gilid ng kalsada para lang makipagkumustahan at makamayan si Inday. Aniya, malapit sa puso niya ang naturang lalawigan dahil hindi dahil dito mula ang kanyang ninuno, kundi dahil iba raw talaga kung magmahal ang mga Cebuano. Kung si VP Sara tila kinupido ng mga Cebuano, ito namang presidential sister na si Senator Amy Marcos, literal na nagbihis kupido dahil hindi para na mamana ng mga lovers, kundi literal na sapulin ang mga anayay kurap na walang mga puso. Sa social media, nagpa-creative ang senadora na effort sa kanyang Valentine's short video na aniyay mula sa puso ang paglaban niya sa iba't ibang anomalyang nagaganap sa gobyerno. Mala fierce in red pa ang aura ni Sen, with matching puting pakpak pa talaga ito. Habang isa-isang pinana sa puso ang tinawag niyang mga walang awa at walang pake na personalidad na banat pa niya sa huli. Valentine sa mga walang puso. Speaking of Valentines, nako tila napayami at heart-shaped naman ang mga mata ng mga netizens sa latest online post ni Lucena City Mayor Mark Alcala na lakas maka-summer look habang sumusubo ng kanyang pampalamig na ice cream. Sa IG, tumabo ng libo-libong reaksyon at comments ang naturang post, kung saan hindi maikakaila ang artistahing looks ni Yorme, na tiyak nag-crave na rin ng cold dessert lalo na sa banat niyang ice cream kayo dyan. Bukod dito, ibinahagi rin niya ang sweet bonding moment after work kasama ang kanyang baby sister, kung saan spotted ang tila one-on-one match nila sa paglaro ng video game. Matatandaan na isa sa mga sobrang hinangaan ng mga taga-suporta ni Mayor Alcala ang closeness nito sa kanyang pamilya, lalo sa kanyang nakababatang kapatid. Habang ito, aliw at panalo naman sa reaksyon si dating Pangulong Joseph Estrada sa latest look ng kanyang anak na si Jake Ejercito, na ngayon ay malaopa sa kanyang blonde hair. Dahil sa larawan na ito na ibinahagi ni Jake Ejercito, spotted ang tila pagtataray ng dating politiko na talaga namang may pagkunot noo pa habang pinagmamasdan ang buhok ng kanyang anak. Very obvious ang tila mapanghusgang titig ni former President Estrada, na ika nga ni Jake, hindi raw fan ang kanyang daddy ng mga ganitong look.
Grabe, bagay naman kay, kay Jake. Ano masabi mo doon? Yes. Pogi. Ano lang bilang admiration lang linawin natin. Linawin natin, okay? Yes, yan muna ang mga balitang aming nakalap sa buong maghapon. Ako si Charmaine Abong. At ako naman, si Jigo Postolero. Magkita-kita ulit tayo bukas, alas 8 pa rin ng gabi, para sa mga walang humpay na kwentong politiko. Muli, magandang gabi.